Magandang araw. Ako po si Cecilia Datu at kayo nanonood ng mga kwentong buhay dito sa Family Rosary Crusade ng Servant of God at si Father Patrick Peyton. Last week, nakilala natin si Marian Reyes na natutong gumawa ng iba't ibang bagay upang makatulong sa kanyang mga magulang. Sundan natin ang kanyang kwento. Si Marian yung tipong laging busy hanggang sa dumating ang isang pagkakataong tinawag ng kanyang ama na unos sa kanilang buhay. Ang sinasabing unos ay nagsimula nang matuklasang may kakaibang sakit si Marian. May 2000, I decided magpapa-check up ako. 4 months, tiniis ko yung mga sakit na yun na gumagapang unti-unti sa akin. Mga last week of May, so finally nakapagpa-check up ako. Hindi malaman ng doktor kung anong diferensya ko. Sabi ko, sige. Bumalik after two weeks, drink muna pain reliever. So 2 weeks, Mommy and I came back. The moment I woke up, that particular morning of, it was first week of June eh, si Daddy na nagkakabit na strap ng aking bra. I can't even, hindi ko to maano, maikilos. Nung una, ay tinago niya muna ito sa mga kakilala. Pag nalaman nila na may sakit ka, hindi ka nila kukunin eh. Igagarahe ka nila. Paano naman, no? Although hindi naman ako nagpapaka-plastic. Although sasabihin ko naman sila. Sasabihan ko naman sila eh. Lumaki ang problema nang malaman ni Marian na ang sakit niya ay incurable pa. Very, very rare disease. I have searched the internet. Ang nakalagay doon is hemochromatosis treatable. Big N. Oh, no. Samantala, meron din palang karamdaman ng kanyang ina at ang masaklap dito ay pareho pala sila ng sakit. Hindi malimutan ni Marian nang habang binabantayan niya ang kanyang ina sa ospital ay umatake rin ang kanyang karamdaman. Mula noong October 2002, tapos nagkasakit. Pinasok ko siya ng ospital March 2003. On the 7th day that she was in the hospital, na-ER ako. I was running 280 over 130. Sabi ng aking attending physician, Marian, pasaksak ka na ng sa, yun nga, para yung masaksakan daw ko ng mga kung ano man na dapat gawain, no? For sa mga medicines, ganyan. Ay, kasi si Mami, paano yun, nandun? Dideclare na kita na candidate for stroke. Sabi ko, ayan na, sige na. Saksakan na, usasaksakan. Pero sabi ko, sandali lang. Huwag niyong biglayin si Mami, ah. Pero pagkatapos nun, ilipat niyo kami sa magkatabi kaming kwarto. Kasi nasa iisa siyang kwarto, eh. Habang nasa emergency room, ay ibang klaseng pagdarasal ang ginawa ni Marian. Sabi ko, God, if this is the time, just forgive me for everything. Kung ano man ang gusto mong mangyari, sige lang. Pero, basta susunod lang ako sa kung ano gusto mong mangyari. Tapos, alam mo, ano yun eh, 2 seconds. Minsan sabi ko, ay God, sandali lang, sandali. Comedy pa nga eh, nangyari. Sandali, sandali. Sorry ho, God. Papawiin ko, kung hindi mo pala pwede, nakakonfine nga pala si Mommy. I'm sorry, hindi, I cannot die yet. Please, please Lord, no, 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 no. Please lang, pakisalo lang ho ako uli dahil binabawi ko po. Ibalik niyo po sa akin ang buhay ko. Hindi pa ho pwede. Not your time. Kamakailan lamang, sumakabit ang buhay ang kanyang ina. Ngayon na lamang lumalabas na may hinanakit pala si Marian sa kanyang ama. Makikita mo yan pagka nagbe-breakdown niya. Galit na galit yan, naglulupasay. Mura-mura ang maririnig mo siya sa kanya. At yung mga kasalanan ko sa kanya nung maliit pa siya, siguro mga 44 years ago yun, uhukayin niya yun. Nung maliit yan, siguro mga 5 taon siya, 6 na taon. Palagi niya sinasabi sa akin, Dad, mamasyal naman tayo pagka-araw ng linggo. Hindi ako nakikinig sa kanya. At ang pinakikinggan ko, yung sarili kong kapakanan lamang. Naglilima yun ako, kasama ko yung mga barkada ko. Yun ang kasalanan ko sa kanya. Hindi ko siya na pagbigyan ng maliit siya. Sa pagsusumamon niya na kaming dalawa mamasyal pagka araw ng linggo at wala akong trabaho, hindi ko siya pinakikinggan. You want to make me cry? Just show me a father with a child, walking hand in hand. Ayon naman kay Katotoy, pinagsisihan na niya ang kanyang mga pagkukulang kay Marian. Kaya yun ang talagang napakalaking pagsisisi ko. At sabi ko naman kung magsisi man ako ng magsisi, well, hindi ko na rin naman maibabalik. Kaya sabi ko sa kanya, huwag mo nang atusulin yung mga kasalanan ko. Wala na akong magagawa. Meron siyang gustong hilingin sa Panginoong Diyos. Ang hinihiling ko na lang sa Panginoon Diyos, ay yung magkaroon ako ng kaunting pera, kaunting salapi na kung sakalit dumating yung pagkakataon na ako mawala na, may maiwanan ako sa kanyang mapapagsimulan niya. Ngunit ang mahalaga ay buhay si Marian. Ang napakahalaga sa buhay ko ngayon ay ang maibigay ko sa tatay ko kung ano na ibigay ko sa nanay ko. Second to God are your parents. So who else? No? Maybe I love them so dearly and so much that I can put my life on the line for them. It's just that it's a big challenge for me that I have to operate in such a situation that I am sick myself. Sa ngayon, hindi siya pwedeng magtrabaho dahil masama sa kanyang kalusugan. Marahil ay magtataka kayo kung ano ang nagpapatatag sa kanyang kalooban. Faith. Plain and simple faith. My dad, I will have to honestly say, technically, hindi yan marunong magrosaryo. Pero, pag nagrosaryo kaming dalawa, and we always pray naman the rosary. Ano yan kami? Para kami uniforme. Pagka Lenten season yan. Complete pa yan with yung sa tape cassette. Meron ako niya. So talaga, kami. And I will lead the prayer. Ganyan din kahit noon nung si Mami pa. Ganun kami palagi. No? That in itself is one. It's a very humbling experience at the moment. And this disease is a wake-up call na siguro nga baka kulang pa yung sinasabi ko na nabalanse kong buhay ko. Na napakadami kong nabasa, baka naman na masyado kong naging cerebral lamang. Na baka nagkulang din ako ng konti pa sa puso ko na to feel more of what is around me and to savor more of the blessings. Para kay Marian, maliwanag ang layunin ng tao sa buhay. Naku, ang buhay kasi hindi lang sa'yo. Ayan ang... Si Daddy rin, pagka nag-uusap kami, maliwanag sa amin na ang buhay namin, hindi lang kami. Ano yan meron pa rin iba yan na nasa paligid mo na kung kakayanin mo rin lamang. Kahit, kunyari, wala ka namang resources, kasi katulad ko ngayon, wala akong resources. Pero, I go through the pains of even having to beg sometimes from my rich friends so that I'd be able to help someone in need. Because life is not just yours, but we have two hands. One is for yourself, to help yourself. And the other one is to be able to be of help to others. Kaya binigayan ng Diyos. Hindi lahat pakabig. Kailangan may bukas. Natutulong ka rin sa iba. And kaya sabi ko nga, siguro ganun din. Pati pagdarasal. I will always tell my friends, I have no resources. You know very well. But I assure you, I have my prayers for you.